Welcome back mga kaalam. Kapag naririnig natin ang Hong Kong, agad nating may isip na ang lugar na ito ay progresibo, unlad at maganda. Ito ay isa sa dalawang special administrative region ng China. Ibig sabihin ay malaya ito sa komunistang pamamahala sa mainland. Ngunit sa taong 2047, sila ay tuluyang yayakaping muli ng China. Ngunit alam mo ba na ang lugar na ito ay minsang ibinigay ng China sa UK? Saan ang dahilan at paano ito nangyari? Noong taong 1842, ibinigay ng China ang Hong Kong sa United Kingdom. Sa kasalukuyan ng China ay kilala sa kanilang pag-aangkin ng mga teritoryo. Kaya nakakapagtakang isipin na minsan palang nagbigay ang China sa ibang bansa ng isa sa kanilang mga sakop na syudad. Ngunit sinabi nga nila, lahat naman ng bagay ay may rason. Kaya para sa China, mahalaga sa kanilang kasaysayan ang pagtuklas sa makabuluhang digmaan na tinawag na Opium War. Upang lubos na maintindihan Kaalam, ay ating balikan ang kasaysayan ng digmaang ito. Ang ugat ng First Opium o China War ay ang kalakalan sa pagitan ng mga Briton at ng Qing Dynasty ng China. Dahil hindi pa uso noon ang pera ay talagang tanyag ang pagpapalitan ng mga produktong wala sila o kakaunti ang supply sa mga produktong nais makuha ng ibang bansa bilang kapalit. Sa simula ng 19th century, talamak ang palitan ng mga produkto gaya ng tsaa, porselana at silks na gusto ng mga Briton. Ngunit ang pinakanababaliw sila sa paborito nilang inumin na tsaa. Dahil lubos silang nahumaling sa pag-inom ng tsaa, pinagparaya nila ang pakipagpalit ng pilak o silver para sa sinasamba nilang tsaa na parte ng kultura ng mga Chino. Patuloy ang palitan na naganap, ngunit napagtanto ng mga Briton na unti-unti nang nauubos ang reserba nila na silver. Kaya napagdesisyon na nila na humanap ng alternatibong pamalit dito. At dito na nila naisip na mag-smuggle ng Indian opium o isang uri ng narcotic drug sa China sa iligal na pamamaraan. Taong 1839, ang opium ang naging tanging pamalit ng mga Briton sa tsaa ng mga Chino. Gayunpaman, gumulantang sa mga Briton na gusto nang itigil ng China ang kalakalan kahit para sabihin na isa itong gamot na kayang magpawala ng sakit, makapagpahimbing ng tulog at makabawas sa stress. Taong 1840 ay umabot sa milyon ang mga adik sa buong bansa. Lubusan ang nangyaring illegal opium imports na para sa mga Chino ay nararapat nang mapasawalang bisa dahil ito ay nakasasama na sa kalusugan ng mga tao. Tagumpay naman ng China, ngunit sa una lamang iyan. Noong May 1839, punersa na ang British Chief Superintendent of Trade sa China na si Charles Elliot para ilabas sa bansa ang lahat ng stocks ng opium. Gayon din, marami sa mga tao ang nagtapo ng opium sa dagat at lubos na naghinanakit sa mga Briton. Subalit mas bumuo ito ng tripleng hinanakit para sa mga Briton. Hindi nila matanggap at tila ba kalapastanganan ang ginawa ng China, kaya hindi sila nag-atubiling magdeklara ng giyera. At nagsimula na nga ang First Opium War mula 1839 at natapos taong 1842. Sa digmaang ito ay natalo ang China dahil dyan, sa ilalim ng Treaty of Nanking ay nagbukas ang pintuan para magkaroon ng free trade ang mga Briton sa mga Chino. Kahit pa opium yan. Hindi lang yan, isinukuri ng China ang Hong Kong sa United Kingdom at ang mga port ng Guangzhou, Amoy, Fuzhou, Shanghai at Ningpo. Gayon din ay nagbayad ang China ng kaukulang danyos para sa nangyaring digmaan. Ito rin ang nag-ambag sa pagsisimula ng Taiping Rebellion noong 1850 hanggang 1964. Ang opium ang nagbigay daan para sa mga Briton upang mapanghimasukan ang merkado ng mga Chino. Taong 1860 naman nang ibigay ng China sa Britanya ang Kowloon Peninsula at taong 1898 ay libreng pinaupahan ng mga Chino ang new territories sa loob ng 99 years ayon sa kasunduang nilagdaan ng dalawang bansa sa ilalim ng Convention for the Extension of Hong Kong Territory. Ibig sabihin nito, sa takdang panahon ay babalik ng Britanya ang mga lupaing ito at pagdating ng July 1, 1997, ang pagkauhaw ng mga Briton sa tsaa ang nagbukas ng oportunidad ng pagkakaroon nila ng bagong kolonya sa Silangang Asya. Sa makabang panahon ng 155 years, silang kumontrol at namuno sa kabuuan ng Hong Kong. Sa ilalim ng kolonya ng mga Briton ay naging progresibo at maunlad ang Hong Kong. Nagkaroon sila ng kalayaan sa lahat ng bagay, autonomiya,
sa kanilang pamunuan at nagkaroon ng karapatan ng mga Hong Kongers, kagaya na lamang ng freedom of speech. Malaya silang nakakapagprotesta at naihain ang kanilang mga saloobin at damdamin. Malayong malayo ito sa sitwasyon ng mainland China kung saan ito ay naging komunistang bansa noong 1949. Walang kalayaan, kontrolado at mahigpit ang gobyerno. Gayunpaman, lahat ng bagay ay may katapusan. Lahat ng mayroon tayo sa mundo ay panandalian lamang. Ganyan lamang magiging kasakit ang salita para sa mga Briton, sapagkat ayon sa kasunduan ay sa takdang panahon ay babawiin muli ang Hong Kong ng China. May expiration date ang pamamahala nila sa Hong Kong dahil malapit nang matapos ang 99-year deadline. Dahil dito ay nagkaroon ng bagong pagpupulong at kasunduan ng China at UK na tinawag na Sino-British Joint Declaration. Para sa Britanya, ito ay niligdaan ni British Prime Minister Margaret Thatcher, at para sa China ay ang China's Premier na si Zhao Ziyang noong December 19, 1984. Kaalam, muli po akong humingi ng inyong suporta sa pagpindot ng subscribe button sa baba dahil kamakailan maraming nare-restrict na videos ko. Kaya sana ay magpakita kayo ng suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-like sa ating channel. Maraming salamat. Ang naging kasunduan sa naganap na pagpupulong ay ibabalik na ng Britanya ang Hong Kong sa China, ngunit magkakaroon pa rin ng otonomiya at sariling gobyerno ang Hong Kong. Ito ay nakapaloob sa one country, two systems na iminungkay ng Britanya na magtatagal lamang sa loob ng 50 years mula taong 1997. Sa madaling salita, kung susumayin ay hanggang 2047 lamang magiging tuluyang malaya ang Hong Kong sa China. Subalit taliwas ito sa kagustuhan ng Hong Kong at marami ang nangyaring pagprotesta dahil ayaw nilang yakapin ng China at mapasailalim sa komunistang pamamahala. Nais nila sa habang buhay ay sila na ang magpatakbo sa kanilang sariling gobyerno at buhay. Ngunit huli na ang lahat dahil walang magagawa ang mga Hong Kongers ukol dito. Noong 1997 ay binabana ang watawat ng UK at Hong Kong at itinaas na ang sa China at Hong Kong. Muling niyakap ng China ang Hong Kong, ngunit may sarili pa rin itong gobyerno at kalayaan. Mayroon pa rin silang sariling batas o mini constitution na sa ilalim ng tinatawag nilang Basic Law. Ang batas na ito ay ang pumoprotekta sa makataong karapatan ng mga Hong Kongers sa maraming human rights tulad ng freedom of speech, freedom of movement, freedom of assembly, civil and political rights, at right to privacy. Sa likod ng malinaw na kasunduan na ito ay tila ba atat na ang China na tuluyang mapasakamay muli ang Hong Kong dahil kapansin-pansin ang kanilang paghihigpit. Hindi nagiging makatarungan ang ilang mga aksyon ng China. Malayo pa ang 2047 pero kitang-kita na tila ba nasa ilalim na sila ng otonomiya ng China na taliwas at maling-mali sa niligdaan sa kasunduan. Sa katunayan, may mga proyektong ginagawang China katulad na lamang ng Greater Bay Area. Nagpatayo pa sila ng napakahabang tulay na may layuning pagdugtungin ang Hong Kong at mainland China. Walang pag-atubili ay gumastos ang China ng tumataginting na $20 billion para sa infrastrukturang ito. Noong 2014 election sa Hong Kong ay sinagawa ito sa ilalim ng listang aprobado ng kabiserang Beijing. Sa kabilang banda noong 2019 naman ay pinatupad ng China ang isang nakagugulat na batas na tinatawag na extradition bill na nagbibigay kapangyarihan sa China upang usigin ang mga nagiging kabahagi sa kaliwat kanang protesta. Ang tila pagbabawal na ito ay mas nagpalala sa pagpoprotesta ng mga Hong Kongers. Nagliyab ang apoy ng pakikipaglaban nila sa komunistang bansa. Dahil dito, ang China pa ang nagkalakas loob na ipatupad ang National Security Law na naglalayong ideklarang krimen ang anumang uri ng pagpoprotesta at pagkwestiyon sa mga aktibidades ng China. Gayon din ay ang pakikipagsabwatan, pakikisa, pakikipagsanib puwersa sa mga banyagang bansa sa sandaling humingi ng tulong ang mga Hong Kongers. Sa mga aksyon na ito ay maaaring sinabi ng China sa lahat ng kanilang mga gawi ay para lamang sa ikaayos ng buong Hong Kong. Ngunit para sa karamihan ng mga Hong Kongers, hindi katanggap-tanggap ang tila paglabag ng China sa kasunduang noong 1997 at sa maagang panahon ay hindi tama ang panghihimasok ng mga ito at ito ay paglabag sa polisiyang one country two systems. Nakalimutan na ng China na ang Hong Kong ay standalone city pa rin. Sa nalalapit nga ang pagtatapos ng 2047 mark
Nakatapusan ng kalayaan ng Hong Kong, ay tuluyan na nga rin bang magiging komunistang lugar ang Hong Kong? Ang sagot ay hindi. Nakakagulat na sinabi ng presidente ng China na si Xi Jinping na matapos ang taong 24/7 nanatili pa rin ang one country, two systems sa Hong Kong kahit tapos na ang kasunduan. Ngunit magandang balita nga ba ito? Ngayon pa lang ay tila wala naman talagang saysayang polisiya na yan at tila ba wala pang 24/7 ay expired na ang kanilang kalayaan. Tunay nakakalungkot na sa mahabang panahon ng kalayaan ng Hong Kong ay sa isang iglap pwede maglaho ang lahat. Kaalam, pabor ka ba sa mga ginagawa ng China sa Hong Kong? Dapat bang mas may gawin ang Hong Kong laban sa China? Kung meron ka pang nalalaman Kaalam, huwag mong kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa ating channel. At siguraduhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong Kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.